Good morning mga idol. For this video mga idol ay kukuha tayo ng kawayan yung nasa aking likod mga idol, para yan yung gagamitin natin para makagawa tayo ng bawid ng nipa. Kaya kukuha tayo ng marami dyan para makapagbenta tayo ng nipa. Kasi kailangan kong dumiskarte ngayon magkaroon ng bigas pang ulam. Kasi natanggal din ako sa trabaho dyan sa mining dito sa pinagtatrabuhan namin. Kaya diskarte na lang ngayon mga idol. Kaya kukuha lang muna ako ng kawayan mga idol. Yan mga idol, masyadong maraming tinik yung puno ng kawayan. Yan, masukal masyado. So mga idol, medyo malaki-laki na yung nalinis natin. Nilinis natin muna kasi para mamaya diretso na yung tumbahan natin. So magdadalawang oras na ako dito, hindi ko pa nalinis lahat. Mahirap linisin to pag ganito mga idol, yung matitinik na kawayan. Kasi kailangan linisin para hindi tayo magkasugat-sugat. So ito mga idol, hahasain ko muna yung bolo natin. Kasi kailangan palaging matalim to para madaling matabas yung kawayan. So yun mga idol, mag-aalas 11 na. Tapos nasira yung bulo natin mga idol, kaya kailangan ko muna repairin to. Tapos may mga naputol na ko mga idol. Yan. Hindi ko pa lang yan makuha mga idol kasi napaka sukal pa ng ibabaw mga idol. Yun, napakasikip. Kailangan ko pa yung akyatin mamaya mga idol para makuha yan. Yun na dun sa ibabaw. Pag ganito kasing kawayan mga idol, ang daming sanga. Kaya kahit na maputol mo dito sa kanyang puno dito sa ibaba, mahirapan ka pa rin tong bunutin kasi ang daming sanga sa itaas. Kaya kailangan pa yung akyatin. Hindi ko to matapos na isang araw, siguro mga 3 araw pa to. Kaya kakain muna ako mga idol, uwi muna ako ng bahay at re-repairin ko lang muna to. Balik lang tayo mamaya mga idol. 1 hour later. So yun mga idol, magandang tanghali. Balik ulit tayo dito sa kawayanan para matapos na natin to at makakuha na tayo ng kawayan mga idol. Kaya kahit mahirap ang kalagayan natin ngayon mga idol, ay kailangan natin magpatuloy sa araw-araw mga idol, kasi may pamilya na palaging umaasa sa atin mga idol, lalo na ang ating mga anak mga idol. Kaya huwag tayong susuko, lagi lang tayong maging positibo at magpatuloy ang ating ginagawa sa araw-araw. Yun mga idol, ang kate ng kawayan. At saka natalsikan pa yung mata ko kanina ng tinik ng kawayan mga idol. Pero mula-mula sakit. Ang hirap kunin ang ganitong klaseng kawayan mga idol, yung maraming tinik. Kaya napakasukal. Hindi pa tayo nakakuha ng kahit isa. Ang sakit ng mata ko. Kaya patuloy lang natin itong gagawin mga idol. Kasi kailangan nating makakuha ng kawayan para bili tayo ng bigas at saka ulam. So siguro bukas ko na to makakuha ng isang buong kawayan dyan. Tignan lang natin kung hanggang saan yung malinis natin ngayon. Dahil sa estado ng buhay mga idol, maging mahirap ka man o mayaman, ay mayroong masasabi at may masasabi ang mga tao sa iyo mga idol. Pag umangat ka sa buhay, sasabihin ng iba naging mayabang ka. Pag mahirap ka naman, sasabihin ng iba nagpabaya ka. Kaya kahit na ano pang estado mo mga idol, ay meron talagang masasabi ang mga tao. Kaya maging positibo lang palagi sa pag-iisip mga idol, at hayaan lang na may masabi yung iba, dahil wala naman silang paki sa mga idol. Kaya diretso lang ang tingin mga idol, at palaging ipabaya ang lahat ng ginagawa sa ating may kapal mga idol, kasi palagi siya nandyan gagabay sa atin. Kaya huwag mapawala ng pag-asa mga idol, dahil habang buhay may pag-asa. Kaya ako kahit mahirap lang kami, palagi akong
positibo sa buhay mga idol, kasi may pamilya at anak ako na umasa palagi sa akin sa araw-araw. Maraming paraan mga idol para makahanap buhay, at wag lang tayong gagawa na hindi ayon sa ating kalooban mga idol, dahil maraming mga tao mga idol na sobrang hirap ay gumagawa na rin ng hindi maganda, nakakasakit na ng ibang tao. Kaya gagawa tayo ng mga bagay idol na ayon sa ating kalooban. Sa ngayon, nilinis ko muna tapos pinutol ko yung sa mga puno. Yan. Tapos hindi pa nakuha dyan sa taas. Kasi kailangan pa akitin to dito mga idol. Kaya bukas ulit mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat. Abangan nyo yung part 2 mga idol.